Aki ateman na tiyamat ay kitangiri pa na marulong. Sipere ni kani marulong. Inga ka na pa to sikapa ka ni meura pa may sipai ka sikaroya kung na niya ka na ko marulong na patara. Me sipon na tayo na pa inanora pa sikani marulong. Awante pa yan ang nikakawak. Ilang nikakawak. Ayo ka naman narakono uwan. Ntai di kinipuraw na nun tatak. Nikakawak. Di marulong. Sinaria ini yang oya na nun diri ayo. Kuno na tapay para ini rabatarayo. Punta pa yabanin. The whole thing. O tiya so etangi dia pena kamewira ni kapaninda. Yaki kunani yang oya pena sika meura ndangara tiaina. Kito baina tiaina etangi rabatarayo pena pun merurung fu. Panin. Ina panin do itu merurung ayo na konda patara. Ara yango ora na makin ora na makin. Paya ikan nyarang ni kakawaki. Pasinaria ini yang way. Inanon tayo kayo. Ni ko wana ta wana ta katiya suan ta koses tamba ko wana ta pimawa ta kibane wono wa suwa. Kam namba katiya suwa kam nangan na tinabuha ki bayar ko na wono musikita ka. Kam na tarama uriya to ware karo no napa marawa na kopra kindan. Inanon tiya wono musikita ka inanon kapere ni pongin tiyan na bayo taruwa mana wewete ina tiya suwa pa sinangan na tinabuha ki. O sinakangan nangan na tinabuha sinakangan nangan na tinabuha ki. Tira nanon nakikay. Tinanan nun na sinangan tiya suwa tinabuak. No, ikaparan ang wati aboto na bauro. Timani ko rin na tumakuro ano wati kibuabi. Baka makabuak inte pa iya kakawak. Kam na po tiya suwa nrabatami. Amen. No, ayo ta pa iya sinanaboy ay tiya suwa. Sinanaboy yan rabatarayo. Kung wala rabatarayo ka na pa merulong roy. O sinaporoy tiya suwa. Sukunaan na po na poroy. Inakoroy tangin panara ka na sinako. Inakoroy merulongin rabatara ka na sinapo tiya suwa. Anne, te paya tangiria tiaso. Pagbukin tera, daw, si kapuwag inte paya kakawag. Ngayon, sa bagay manananda batarayo, miya tiaso, kakawag na batarayo. Paya kapuwag inon timan na tiyamata. At tiyamatari, kapuwag, naranan, takay pang aking gisin. Yesu Kristo, amen. Sinariyain, nagikangay para batarayo, terapata nagyakak. Ipakateraray, bugin. Nayaro yan na batawala kaya, ipakateraray, bugin tiyapa, iriyakan ni kiribas. Yesu ya kapakahararana. Ibugin meon na patam. Ako na merurong. Amen. Ay na para Yesu aki. Sagi Yesu ay pun kaskuida na pan nagyaka. Sinasukun po niya ngoyaro. Ete pekinira. Ete pekinira. Kaya pun kaboy randarana. Nangayain ka na kamamarake. Ang kanata kamoy. Ang kanata kamkarawata ba itawana. Kan nakaray pa. Ini ka pa na ibugin. Nabuhakin Yesu. Amen. Whatever you do. Tira ko karayan. Bam. Tira ko karayan. Inanon mamanangam. Karaya ibugin ni buwakin Yesu. Yesu ang ko Yesu ang tayo kayo ba kung nabuyan pa ni kapane ko karoy. Sikunaan ni buwat Yesu. Kiskunaan kami ngurian, dapa yara si karaya.
nakon napatarayo. Anang kakawak, napatarayo. Darwa manaw. Amay sanwan meawra ay kahurubik ya napatarayo. Tuwan ay boko na. Diskares. Ako nora diskares daw. Sita ko ngayon napatapay nagyakakap. Para si tipete mo ko na wala. Ngay, nakosan ako yung migi. Ikay lagirik. O ngay nang buwaka ka mew. Yes, ang ibitang kay mew. Mangi buwaka ka. Tisa mo yung mangingay. Yes, ang tiyagin na. Ibin na nagyakaka. Ikunan ko niya. Ibin na kanina ibiso. Yeah. O ilarikin na. Imumo ko naman tabatay. Mayak imumo ko na to ay buntangin at mo. May ikinarangin dito ko rin kanuri na baka kina. Mayak yatay. Yes patay ang tatay ayo akanak. Kunora deskaras. Yes na ta boy sinin ano no. Yes na ta boy sinin ano no. Monte nangin ka mama deskaras sarang mais boy sinin no deskaras. Tepain ka isa kimimi ani menay nano no. Tepain siniman ani menana benon deskaras. Te pois hindi kita wana. Tokoro ta tutuwa kita kawa ay bubus na benano na yu. Iyay na menan diskare si karawa na menan tokoro ta. Awarang na mahisirik. Te paya kami mi bayo to kwa mayroon Dr. Leonis Pauling. Tukura kay kataan kami te paya tira pa tayo mate marunong. O eto mo ko nakin diskare sa tiyay na. Iyan na te puy mawa titira na te minis man meum. Nano na karawa pa kumo ko na tuwa na diskare. Tanto wana debong. Tibuy mawo de minis ayana ko man apakin mehom. Tibuy mawo de minis. Kanana ba tayo wam skares ako nakapenya. Ino nang tuwa na debong. Tabi man ko nani pene tuwa na debakit mga kabuwag ni tuwa na debakit gi. On pari ang ano pa tawo kita pun kanon debakit gi iraw. Iraw de minis ya kan de kitiawa. Ayana ko man mehom. Ako na ba ya ka kinana man katuapong. Ayan na nanakin mehom. Man mo ko nakin diskares. Ate pa yang ay bibit pa sa ngayon pa akin menana. Maya kora muna. Pun toki tayo katanda bakaw. Ay kapon ko riya tayakan naan pa. Iyasan karawa kita mata pa yon. Ayaw tayakan tangin na ako yung brown tayo di kayo. Ngay to iyasan nori na ba? Ang kuyo to ako babay na ba? Karawan mga yangoy yan tayo. Ayaw payo. Sige tayakan di buwan ako yung tayakan na nuano. Tayakan tangin na ako yung bakong karawan yangoy. Baka na ba kukunan to kanina yung kaki? Ay apapakit ki may umiyaki na nakin. Nikato ate si Karisar ko na yan. Hindi po nga kurak. Tumako po ngayon sa karikatikansan diyon na bet in number one. No, tumako. Ngayon, the number one cause of cancer. Diyon na. And the cancer research in the UK. Ay kay tayan di po sa kaki. Pakaburay Amon ko tamay debaki o sepapan debaki matirana matamok. O ngayon akin ang bain ng tabong ngayon mga serawat ang ngayon kain kinipas sarang bain ng karuwa tabong ngayon. Takarawaro ko may yabater. Sak yarapay. Tinani pa ikakawa kikaspar ko. O sa matiyakin ngayon sakit ay bayapon na nanami ora debong ako rak. E ko na kurari wapuy man mawat ka debuwa kay dikin tetto kinuburo ilo yeto ko rak ka akin momok. Ay ka momok. Nako yeto ko rak ka akin momok tuan akin momok. No e kay dikin yeto ko rak ka momok. Tetto kinuburo. Punta boysin na din ko tina rin nun demok. Eka ko makiyatiyan terapata. Eka ko makiyatiyan terapata. E marawa ka, ara kanano ba, yarang ibaby menante mo kayo, ay apono na ba di ba ibutuwan na, ako mimi, era ko na ba di ba ituwan, ilum, kung na magna na ba, era ko na ba di ba ituwan. Era ko di ba yan, ba apono, yagi busterara, ay nariyan busin na nun diya. Kaya ito ginap, ito ginap, ito ginap, di meon detayari. Detayari ko magideya, ay paninirahan nagkunan bus, ay era ko na ba ito ginuburo, kita po. Ando pa yari no. Yay na ba pa yari na ba kawawan mo. To saranan na ngayon tayo kana kung kayo kana si taking the health, marunong but the passion smoke. Ara ko ba nagimo ko? Kuwagi mo kung kaya may yakwa mo ko man bubun. Ano mo ko mo? O ya ko ra gari na ko ari bubuari. Na kun nare kampaya ko ni karin na diyo madati sa mo ko mare na ko ari. E ba mo ko na ba to ko. Yes, nura kina ba riya tanan day.
papanin mo ko na ba irom ko ya dakaro ako man mo yang ako mo ko ang mataya na mau sipum kaya sim kaya antay emo ko na tapos sinakaya ko sinakatay no tayo no rito mo ko tapos sakatay ni kiya ko na bantay kayo ba puni bukin marurong ira yung nara ka rin marurong ira putun mana rin maputun na ina rin sinakunan ni pori kita so takaw ano ba itiraron ka na temanging ayo takanga tuwaran na pa ay pundang ni man na pa, ni minayon na parang. Raya, yaka man tayakin na tabay para. Tisa mere, kuha ka man na tayo, kuno titimangin ko. Wow! Tarataki ay! Kiyantay, kuha ki kuno kuha, yaka man mere, timangin, pati sa kamangin, tisa mere. Awan na nga ay, yaki wana, punta pay para, tayakin na, amen. Daro, punta pay para tayakin. Ipon kuha, ati sa mere. Tayakan na ba ako tumakunon, huwag matino, huwag meruwa. Ayantay ay kaina. Ayantay ay rawawatana. Ayantay ang urong-ure. Ayantay ikuwakina. Ayantay matana ikauraura. Punna ka na kamani ay darikin tawain. Akana nakunukaw ko rat tawain. Erang anak. Punta ka mangin. Auraura mataya tawara kay. Anak kunukaw ko rat tapaya imangin. Masway ba ni? Kung natay tara tawain ka na auraura. Ngana ko tamata na inanon tamangko. Ang materang ini kangkang, gipa to tuway ni kitara. Ang kanari ni nanom ni Marandan. Ni Marandan nga narin ako kurawata na ko. Ni Marandan ako. Ikameura buyen ta pa yay. Ako na nori ari mo etena na yaron teneta. O iwara tiya na yaron tiasip. Amen. Raw, an punora na maguri. Marandan ko gerin na kung gumew. Ma enang teneta mo na yaron teneta. Han na tiya katarapa ko. Nakoy lang tayo kayo. Ano yan anori ba ni kami matam? Kuno matam mana yang tera anori ba ye karang kami. O ina to tong pay ka akiri ay nanom. Awan ako na rin na yaron tiyo matewe na inanon ni Marawa. Yo, kumina inanon ni Marawa. Wag ya tata pa ito. Nang kung kaya tisaka ako kumina inanon ni Marawa. Kumina yon wam kaya boss. Kunura ka kintiwe na inanon ni Marawa tatay ay. Ayaron teman na ewe na itapon tiyan niyang imayita. Kuya guys, tabo may yamon na. Yes, ano yang ay pun ko ko. By experience, ya po sa ano lang. Kuno nga na yaro ko man. Ikuna na yo. Ya, tabo ti pera ko kan mumura kiyo. Gi. Aya pun ko tekan mangingayo. Ya ka nga turo mo na. Itehakin na naron ayo. Ana ko nakangayori ay yagi ko. Wow. Para ka na ko besbuog. Ako ginamakin na kana ko si mina. Ay dawata. Ye. What's pa na makin tayo mina. Ang ko manging. Yak. Orang ini purahin to ang kikomangin. Orang ini purahin to. Dapat ay ko na ni bus. Ako mangin gi. Pero ko ta kan masugi ata ko nga ni yerom gi antay do nga am darling gi dom girlfriend. O ko ka what nang ba nang gi. Oh, bek. Ay sagi do mari gi. Ko kuras ko boda tabas ko rawatan de betaw. Taraya. Ano watan te mangin round nanon ta tayo kayo. Erang kakawat yaman te mangingi. Kuwa kami hume. Itinatena muina na yaron teneta. Ire kita kuras, ire kita kabuan ba itirana rik. Antay ay kanamat. Kunori at yamat ang kimuan to kan nanaka. Iyak yataya. Eka na mananga nabus. O yan ang nangon kabuan ba hindi tapos tawana. Irun yamat. Iyak iwana. Manging. Kuwa punte singanan. Yang dapat tatapay ire kinaron na. Eka no kawak. Pusya gyam kanta ning angge ba kunana ko nakabuan ba. Ba kubugin ako wana. May yayabusin takaway, yayak wana na payapay na temanging. Ako akabuan pa iron. Ako na pataw mo ba manasim. Yan ang kanano kawak kirik. Kaya ni kiribas. Tarawa manang nanon tayo kayo. Ayo punte tayo karo yan ang kuwawa. Tayo ka sinariya ni yang oya. Pasilang pundian karawan yang oya. Pasilang riya nakipay na temanging. E kuwawa rin. Ika nga tangin ko temanging haring kaya nina kidon niya na ibiro. Ari pariya ka man atay ang kikan ako panang kiki. Tekara dirarapon na ora gina. Teway tekang ngayaw tepe ko. Naregayong ka na kopay na temanging. Temani ko rin, tama ko rin, ano, wati kiba na debuya na.
Para bure kiba ba yayo. Kama kita yo ama dai ka buaga ka beya kire ke iroya. Uyan tieswa. Kamna tai bura bure ya kire ke uyan tieswa. Iroya tan me ne bure. Ta ko gyo gya. Matan taro mauri bowa. Matan ki mo abu ndio mata. Matan ta mane kan be kan naine. Mamane ka bo mamane. O tanira. Makana matain kan bye-bye. Matan nim kamanging. O ita ko na. Matan te buka. Matan te baba kan kawai. Tukura kay ya kira kiro yo wen te aswa. Punna na te ka bauro. Na ko ina nanon te tairi kayo. Kana ba ya bura bauro ya bura na te ka te aswa. Sa ka bura ya bauro. Papun bauro hati hati kawai kosa pa. Ya kira ka wen te aswa iro tukura kay kakakaro. Pokon ka nga na ko na kariga wen te aswa. Kana ya ka kinayo. E ko ko ti on na ba ko menay. Ti on na ba ko menay ko na. Kukunan no rari kiya ito warat sa karikapay. On kunan na boya, amen. Tiraron taingan, but the bush shell. Ikatamaro ang bong. Daraya. At ako tukurak ikatamaro ang bong. Kung natuwatan naman, tiso to. Hindi ka na ko banana ba? The producer. O karawat naman ay yung game na nagiging. O yan ang tatangin na ano promotion na yun. The bush shell. Yan na nakin na the bush shell. Kaya ako takan ako bana. Di takan nakatanaw dari. Iya tatanakin the bush shell. Iya katamaro at pong. Nana ito ko. Yes. Kunan ka nga naging matabay si kakawag. Suwan te mauri at marunong are men ano. Papunta boys na ba yan ba tiniko tinda ba? Hinanon ti. Second to sa tete ang kay ba to. Sa suwang yambi ba kam nang ba ni ba. Sistang ini kami ba kam nanoriya. O kan na po ni paire. Para te ba yayo te marunong. Punong ko ya ko ng musiki ako na paire po ni rom. To kopi. Yes noragi. The caffeine, bari ay the caffeine, the drug, and niya ginanon the coffee. Ngiki ka na no bagay, the coffee bean, manda ng skiro ya, pun natural, pun nanero ya, pun the coffee roin, wow. Mangkiyara nga nakin kanong mag the caffeine na no na. Awan ni bukin na. Hasta po met bara kwa ka kanimeso. Payarang news metam, but the drug, ari ka rin na kinano na. Esan katagin danda karyaw, demanda danda karyaw. Danda karyaw, ikaraw ang ono, open ng skiroyo. I mean, sinakinapan ka rin the caffeine, nanon danda karyaw. Ang kaya karaw ang ono, about danda karyaw. Yamimi, diya, pariya pon crooked na nakyakak. Yaki na karon ngon ali karaw. Iya purta to, yan ang buwak. Ay haruta kinapan danda karyaw. Ay kay tanan pain tangin na pain ni oro, nakoy danda tayo kayo. Sakin ano na ba? Sikote kami, sikote yan tayak. Tete ang tangina pa ayo pa ikakakawa ka sinayangoy ba sinakunari yangoy nanon meron ba ka nga sinamarurong yegi sinaki ikakawa ki temarurungan ya sunar marurong tayo kayo ikakawa ki temarurong kakawa ki temarurong ita ko na tayo katiyaso ang kana ko po ni pesin kanong panani yeo yaso men karawari ay matana men katani may taningam na kun na teka men kawa ki na usuan ka pani o nakikagi diora giduwa na may bukon nora kay yesa ni kaki yon na igubita Papuni yeo ang ngay ay kameo ko tarana te ka yeo ay suam de dai kayo kana kumpun kan no panana o naki ka ki tiora ki dona yom de bon ayo punna na te ka tiaswa e mak na koilan de dai kayo geman wa ki kain te bai para mai muana o akeri bai akiete moko akiete nangona akiete kope amon kana yana ma de tiaswa e pundang ni sekyon kamarurung oy Timon na marakin tapay para. Kana sinura ka kan pay tamo kurutuwa na wabi merwa. Wata ko tiya swanuria. Yasan na kanin kami yaro kay kawan ka bani. Ay kami na yon na bani. Makain ka bani kakariki wa. Ay kami na kuraya ina noya. Pun kanami te bani. Taraya tiya swa. Ayo kanami. Ayo pan timon na marakiraw. Ay ang tiya swan doon naro kariyatin. Tuwan kay. Ay minang kaya sendo ko to pure. Mga ro na rin kana yon mata tiya swa. Ni mga nganiyan ka na, ako na mamarakin, naro kay kakain titawana. Ay, tibukini kay, matira, ariya ko yung muna. Yan mga rin, baka na napatiwa mata. Isway na pendo ko na ba kay, tiro ko naman. Timo, tiro ko meo, kitaran. Aki, punakya. O, sinangin orang kan, diba yarik. Patirikin ni meo, mayroon natam, tipuin na terorikaki, o ayong kan. Atam, dua bubot, ini puyan na ririk. O, mati. Mane. Antay ako na ni meo luwa po ni pwede rin tabong kayo. Pwede na.
Tukura kaya kain te pai para. Aki kana yang ko pai si duwa ni kain apa. Punnan te pai yarik. Dua bubuat ni bu yatam. Tieta arena sina. Dua bubuat ni bu mewa. Enos dua bubuat ni mewa. Kenan dua bubuat ni bu mara rera arena sin kenan. Wani bubuat dua bu ni mewa. Yarata dua bubuat no bu mewa. Enoka teni bubuat no bu mewa. Mesutera dua bubuat ono bu mewa. Rameka isua. Kota ya sita po mga menan narita titaupu yaran tedi nini. Ay tiya ka kinubay sindiri kaya iyo kaya. Kan marawarawa didi kaya kaya man na punto kuwa wana na tiya ka tiya suwa. Arang napapag miyawi at kurak. Aki akakang wani kayo. Dita yari. Si sino orang kan na pa epa ka na didi eno ka singa ya pa ka ay kakitiruwa buat abun. O yara kaya nang ipa ka eno ka. Sino orang kan eno ka. Awan na pong eno ka ni kapan tini bubuwa o nangaw ni mani maridik. Oy nako eno ka matiaswa o aki angaya pa yana ya tiaswa amen. Emerwaka. Kiyaro no ba esu bueno ka yon na ba yun ka ba niya meuna to ene peni bidira genap. Meya ki pa yang ke koro tene bubo no bimene mewana ri ka tiaswa yana yana ba bugina ba tioma ta roi. Ya wo sera gena manako karawa eno ka yaro ko ikarawa. Emena ikarawa ante ya yeno. Ata pe no rai ro ran kai me karawa. Man pa na rin ne tiaswa raw na ron ta ri kayo. Kiyaro no ba esu bueno ka ene peni ka ba ne meuna. Pa sinora na sinangan na rin mesutera. Pangaya ta tioma ta kapani na papa ke na ri kini meun tiona ba yo 969. Dua bubo ono pui merwaiwa ana ri ki monte ko kongra ta ba ya ki. Monte ko kongra. Tiri ki ayo. Ospun noraron te pa yari kin te pa yari karo ya deso na ko yon. Ay pa si pa mo inte ya ka deso ya nga ta kariya ya penang kanaki ini konteman. Parang ke yaro ko te ya ka. Ay te pa yari. Parang nang imete tanani kai inte ya ka. Ang kan ya te pa ya karo ya deso. Yeso nga no. Ay ta ko yon ako no. May rin ko ma musu ka pa ne ako non tiake. Painoro ko ba korori meto ba kontroro ay. Kung nakaidiya man na ikakakaisiman na kaya na ay kaman na maine. May buko ya man na ikaisyakin ka ba na iya. O kakawaman, the man na kaya na kumayain may buko ya man na ikakisyakin. Taraya, ayang kaya katukaki man. O yay ka man yay man na ikaakisyakin. O yay man na ikaisyakin. O tiyaswa-swa nga no, katukaya man ay kaisyakin, kakaisiman. Nanon ka na ba timo? Para timo ay isyak. Isiman temo, temane tiene, kakaisiman, man nakakin na ko man. Ito pa ya karo. O kakawaman, man nakiagi siya. Kapabukin tara. Yay bukin na sinanuri ay minan tatay yay. Katukagi man agi ay siyak. Ni kakaisiman na kaya na ko. Temane o tiyay ni. Katukagi na pa man nakiagi siya. Kakawaman, man usu yan ako. Temane o tiyay ni. Gaya to kita iyak. O tiaswa yang ada kariya ya penang kana kiro kun teman temontai. O ta ko pun kanami man ay kama mai kama un kabanaya yang aning kami ay kay kabanaya. Na yaron daro kay kama wawa kay yang aning kami mo. Eka nga te pa ya te akin tira nanon nay kay tiaswa. Nanon ka ngay. Kanami man ay ka amay kay dion na bayo. O kam na kan na yaron na bare isuang kami kanakin naro kay kama wawa ko. Pare kain ka ba na gento na ro kang kwari ang na kitbodo na mata. Hakikan na ni ka ba na yay kamo yay kai ay ka apusin. Hakikan. Ayaro na nap. Panano kam na si kang kay man ay kai sakyari hasan ka to kakin ka kay siman. Paya pan nakikuanani pa na panano nang may silik yan. No han po kina deswa ikarakata may sari ruya kay sak ba inakanak. Imo hindi yak. Ano na kan ba yan ako te ba bayra ron deswa. Awa kia pa yan ako kan de bayro ng Dios ba. Yan mga pun karawan ka tiri-tiri ang deswa ka wa. Ani ko tagi nakuha ya ibong at makoro de matuwa. O teman ay mga ukin o mga raw-raw ng wena. Nakanan ng mga kan sa ibo ko yaman o kam nakan na. Ay kay kakiniman ay katong agi kay. Ang mga ukiya, ang mga weya. O ay na. Tirahirig. Ang nakana yan mga kansa. Tuwa na may bukan na bato ko. Ako na bato ko. Kaya kagin na sita mo matukos. Kaya kagin na maraki. Maraking kay. Awa sa awan ako na panimini yanda kay. Awa karawan na paninaka na yariakan nang kikitutut. Akarawan na yan. Mga muanunga rikituan. Ani. Bukin na. Inaka na nanimakansa. Yan ko ay sisiragin tayo. Kana ko ay kangaroon ta kami. Takatama. Sabon na tayo na pa. Bakin naka na yan makansa. Kung saan nunura takatama.
Numumuta ka na mga monikan na. Kasi nura ta kami baka karoon na ba? Ano ang kapag natayaraw ka na ba? Aki ka na kaya pundak. Mayo tayan ka ni kina. Ayasan na nga diyaso. Sige tayo ba tarabo kina madiyaso? Ipon na tata pa yata yakin. Ngayon sa pun Syria na ba sa mga ayang ayayo isa kayo na kanak ayo ayo na kanak. Tira na na in na kana na na temen na ikanta kana na yung na yan mga kanser. Payayro yaman. Inariyan ka raw kayo bayan na inako the poison menti amarakari. Ay kay tinani man na akanak. Aron na sa Noria inaron da tami ay. Dapat yari king kan dapat yawaki kana kiniro kon teman taruwa mano. Imuinte yaka. Iro yaka no ano agi imuina. O yai dapat yari king yawaki kana kiniro kon teman sinang Noria kanne inaron na ratay por ay imuina ayo. Ay sinang Noria kanne teriri kin meu may imuin kana kin teman. Yawaki kana kin teman wanu wa terror ka sa usa wanu wa terror ka. Ano po Noria kanne no e po siguro wa bubuan ni mabui. Tem ni mabubua araba ke sa tare nasina abubua te buina sierra e warere gerik e pera abubua te ni bui pera ka wabubua ruaiwa reu wabubua isua teruka wabubua tira iri kai ya tapeni ki ka ki iri ki meu ya kana ki te ko ni men ya no te kana ki ni ko ni men te ko meu ibun ka ma ko kan kangina ki bari e ka ma te ki ise ngana ko kana e kan kangira ki mai ayu aro na te pa ya kana ya rang ka warere gerik te meu apa itu pak Yan Erik, sinuri yang kain, nongkrong itu pak Iparan itu ya. Sinurang anda teman ada big, yang gua sisir lagi, era kamu gang big. Oh iyo kan bukin asa gang big. Pan ibu kita bukan na man na kiagi sagi. Oh yang mga punta lagi na kita big, ini kasuru-suru agad, desu ako itu makoro itu bimawo, no wana, ni kuda kita nakuha ibu kita bimado wana isu. Oh te big in kaya mga ukina, oh yakin na kanan makansa, inato nga kilomi pa kamara. Kam natay kakangiri ko ya, oh kam natay riringi panay. Raw, ito pa kakakam sa siraking anday. Era sa gikan na, sa kitabo kina may punta suwa tayo na tay kan na, kam nagiriringi na panay, kam nakakangiri ko ya. Kunori ka na ito kayo ang tatay para tibig. Tumuanong paru. Bubuta kintay kayo. May kayo tayakin na tayo. Kam na tayo kakangiri ko yan. Kaya pun siyaran na ba? Kamara. Na ito nga girumi pa kamara. Sa kitabugin na. Matiyaso ay pun tayakin na. Si Bunora matanagi. Ingin aki metabubukan niya kaginaan. Makunora ito ko na. Inang metakangkang ki. Iura-ura ti ito ko ari. Natabaya kami, bayasan kakai, karawa kita kakai rin yung dokta. Ika tanan ng bako ako. Yon, ito kong debik. O karawa kita tanan specimen, tanan katuto ay kawa, na ginano ito kong debik, ito ko na ako, mga anak debik, ito ko na ito ko na, mga anak, o may bukong nawa, debik. Ako kakoro. O inayay, ay nakuniyagin ka na, timan at the Turakina lavay. O ano tiyagin naman, timata, ay yaki ko na ni mamati. Emin ay nanon ito kong debik. Ineragin nanon awa the specimen. Awa may siniro kong tibig ako kokoro. Ineragin tuwan. Awa nangaragin na ba tuwan. Ano na? Ipuniya itama tayo. Yay ayabun sen karagin ako. May isuay men katay. Yay di sa manging indaman na punwa sa si manging indatay na. O si manging ibiso. Aramang ko tigiras. Adamang ko sa kanwa na ba di manan di ko ni big as kanta na ba datayan. Sa kapakana ba noon damang ko sa kanwa yan na ba? Ndira the coke. Ay mina sa nolo ba mimi iya ite pa ya burere ya kawan ako na mandi tiro kon minara pun tiro kaya sa numay tetrakina lavai punti temataya ki konani mati amen inano niro kon de bek emero ka de so ibuaka kayo taikan akan bonori ba tera bukina kan bonora de bek ko karawan si ambuna karawa ka puyarara game kuruya mente tayara ko kabararo na o tera na rigidon de bek tira naman tabo na ako, yay, tipuka, buka. Ina na ko nakakaya, tinini, ya, buka, pa, mew, yay, yan taray. Marok, at yaswa ka ngay, kam na tayo kakangiri ko yan. Sa kiatabo ka na mapunti yaswa, ay atay. At ako tabi man, may yakin na emet, ang kisukukan, yaki ko na emet. Arang ni mais case yon, the trinoconus. Ay, nagiri yon, matabata ko ba, emeti, ang kiyakukan. Mayaki ko na ni meti, the Turakina.
Sinora takatututo na ba Yesu ngero ko yon na ba yo iya kia tati pi kina ba ariya ni kakanaki. Imain te tayo yo Yesu yesen kamara ki yen me wota nga chomata. Ang kinge te botan na madari ada dukuri ko ini kiran te mara kana ka to na pa ki. Yesu ya ki pakate. Ya ki pakate. Mente bong to wana. Ayara ko nganen te tabo ayo yesen ngara. Te mimi ba ar ko na ba women na matai ka tani yakin taimonyo. Akay taranap. Ang kero ko may nukunti na ma, yabay ay katara, o apo mga ya woman tiyo matay ka, tayo muni yung ikaw sina ko manin na yamati, ay kamuan sinisiri. Mga yariyaki ako na hindi kagay. Ano rin yata karuan ka ngay, tira, arapa irom ko yan, nasintiyaso. Kung ako may nkamarakiran kay Yesua, hindi ko rapong, tara yato ko rakay, ayo to ko, yosin ako na may yato ko, ano to ko rakay, ate yapong. Ano ko yapong yay, ilo ni Yesu. Ayun kay tatay ako nang doon kamarakira yay. O ikiraro at tuta na may riyo, ay tinanay ni Piki, apas ako med na marak. O taimoni o kakay, abusiyan ka, in ka na kukosin ako ina. O ka na ko ina, ako na nun tinanay ni Piki. Yara to korak kay tanan taimoni o kay ano na ko na kuya Piki. Tira po kina. Yara kaya abon na kinako na nakon dito pa tuwa na. Yara kaya kana ko ina na kuya Piki. O ang kiya, o nga yata ko na kuya, nako. Ang kiya o sinakawan ko na kuya Piki. Awa pa na ni Piliyo ten na ni Piki, tira pa na ko na nun tinama. Awa mati. Interan. Raw, yay, tiriri yan ang kakawaki kay. Pa Yesu, yesen kay ko tiya marake may main. Ang kanano ba yata ya tiya marake ti big. Wawata punta nga atin, kanuan tinanay ni big, yari, yapapanta karangan. Ay, ito na pera na pa, kanano ba tiya marake? Saki, yapakati ay kay Yesu. Mayak, pa Yesu, iban na tayo, pa saki tiya marake, the big. Roy, isinan ko. Kam nakakangay kay may bukoy ka namin ay nanon nini. Wanti pipit para Yeswa. Iapon karawa naman takin na may yonti pa ni kain ni karawa. Kuro itari ni kangay ni karawa. Kupatit na ko imarawan. Na ko ni mena yonti. Dirate. Yasin ko ta waro ko ini yanu ko may yer. Yasan kuro iti Yeswa. Ay kay ako na kinayayay. O ay kay ako na. Kunaki kan na ay kay ako na kang. Ya kaman pare iti Yeswa. Ngani kinay ba yung na sa mga confused. Niminura ka antani ba nga. Nakanak, oye, nga, nakanak. Akanak ay ingitay, mabubuy, mabay, mainaya. Kam natay kakang. Kanak ay inana, aki apupuy na, aki abay na, rin kinari. Anatong nga ginumi pa kamara. Ita pa pipit yan. Anak ko pa na kung nanon nini ni kangay. Ko po nuri na ba, kuatay na ba. Tira po kinapaya ng itabi. Tiya suwa mamarungin na batarayo. Oye, kaya katipay kay pasinariya niyangoy. Konoria, tias wa tangira pa sina marurong roy. O sina kukuri. Iya kita ngira pa sina orak. Iya kita ngira pa sinatang manano kawak. Iya kita ngira pa sina materaw datay di kayo. Anya na tangira tias wa na koy. Ngira ginama ta tias wa ilo ni Yesu o irang itabe memew yo marurungia. O mat. Ika mew yo orak. Ika mewa are po ni matinap. Una makina ti ora kinta tayo kiyay. Tawa ko sen katay pa inora kay karang namay si makin maguri. Ayo bukam. Ongo na nataya kadeso. O karawan ano na. Ako na nura to ko. Inano na marurong yung kakawag yung kay esway lang hindi mo yinapang kay. Kakawag ba ko na timan, ako na sugura di kiya na sibum, dorom, mamusu. Nukukuray mga iyay. Sikiraw iran. Tapos nakangayapin ng matuwa-tuwa karawanan. Kamataya taruwa manong dahil kayo, ikan booking kami. Awak ya buka kami, ikon na kami, babusito warapon na napay di bubuk. Buni Yesu, ito ibinibiyawa tabi matanu, ipon ko na ipay ni kapanin ni karoy. Idon to wari ka kurakuray. Taruwa mano, kanayayam kangangan, bay kay sa santiakin na ikay. Timo ko, matimangin, mataranar. Naku ni Yesu, ang tatay di kayo. Peta uroy ng buk. Ikon na nangan ko to kurakura, bakon ko na anto ka ni kay. Yon kariri ay kay bayangan niya kung barurong on kura. Ito ko na tayo katuwan. Ani nakita wata pa ituwan na rori may ruya kanana ko na kung tiyero ari ay. Ibon na kikunanta wata pa ituwan na rori may room tiya so kanano pa kuangan nan tayo kayo. Ani na punangan ko bukam. Iyo tapo tayo kapag yatyo mata yun makinuko. Amen. Ay dara para tiya so. Sino na makina tiya so. Sino ang pananan na ako hindi tayo kayo. Sinangan na rabataray kay banin na ni Mek. Sinana po ya, inanon na bataray karang marurong roy. Manisak. Isuang ko Yesu na tayo kayo, ro. Naku may naku, kasukam mo ko yon, diba ni karya.
Kasuka nimam demanging yon the beon karya. Kasukam nang ko na yon the beon karya. Kasukarom nagyong yaba yon the beon karya. Kasuka meum yon the beon karya. Kanano na pa ipuntaw ko na ba takubin matenang ko na madedrug matemanging matemoko. Nako may kasuku yon the beon karya. Anna na tayo Yesu ang tatay kay. Punti sa kari pa yati aswa kari ka tiwa mata. O pun na tama ko rin dapatan tiwa mata ni kapani. O ya tata pa yari ay ni kari na kinano na ba na merurong ondang na koroy men kora. Teman na tiwa mata ibusin ta ka. Ayo ta karak may sinano ko yapon ko. O the way anak ka food. Kamata the food kora pa yat ka the best tiwa na katanan minay karang bubuak o tanan minay karang matuto ondang na koroy. O the food ibusin no duway na naka ira na ka the taituan. O ya tina bererigin takawa yo kau kamuan na naka o ya tina kinikakakaya patirata ka nga. Ya po sinabi teman na tiwamat. O ya po si tiwamat ari. O ya tina bang ginuri. O ya kaya na ba iko na buhok ko. Ay rori yakit ka nga. Pumunta ka nga wari in. Eh mga busin ako ramari. Busin ako. Eh mga mondo kinapa. Are bunti na pero ramari yakit ka na ba. Iko na buhok ko. O pang kaya ka na ba ako na ni buhok ko rom. Ya busi ko. Yer what the why. Apan na yasina ko na ba? Ina ko muanta ka, ay yasina ko na ba ni Kotia? Te pa yan, nariyan ni Kotia. Ay, mew na ba? Tiyaw mataan eh. Punti amat dari karawatin sin na the Ford. Egi o dumare, yagete, yapundo ko tuwara punda na insin, yata ta ka nga, yapunda ko na ba? Kotia, muna rin na mew yay. Kuno rat yaswa, punda ka kinanap. Ipun na tara pataray kayo. Amen. Ya tara bata mo, ya tara bata. Ya tata pa, kanano pa yun na bata ka nga, ya tayo bata rin kiyay. Oy lang tawroy ni bubuk. Nakoira, kanasangan na. Meuran ta tayo kayo. Bunan na namin bata Yesu na koy mata tayo kayo raw. Pero mano kami na kambanan ng ora. Etang hindi pa sina merurong roy. Ikakawag de merurong. Kanda ba nila kapayan na ni Yesu ay raw. Amen. Rapat tertaking iro di ni kanuan di takongoran tadi kayo ay wara di songoran tadi kayo ita ko ba mga kasiya di kaya sana bende kiro tayo kasan nok ay mga rigi kan nakakayabon di nang kakawa kina merunu at ang ide jaswa ata sinta ba di takongoran tadi kayo ay ang nakoroy aron na ana tangida jaswa na ko ida bangay yag si tangida pa sina atay bay kakawaki ibugin na di anatea kami beka na mga ibukon na anatea ko ngayon merungira na pera hindi kakawak ay raba di anatea ka dawi ano buwag dawi sinabu siya ka hindi tuguro na nila ba na kumainti may mga megay kaya kan na kumainti may mga megay mga kuna mito ko rin kamururing ako na di tububu siya di aring gebong ke takabin yesu takabin kaya kanga yung adayakin na ba anak nakuha kay ay makakira ka na ben ako mo may kay baka nakanakuha Yesu takabin ay de beba atakan garuwa gani nawus diram feedback in the kongoran dai kayo kokori na beyond de diran ari de beban ni ko takin na ben ngwere ko meta ko online ko kunan leave message ni kanako feedback bugin de kongoran dai kayo akabensin na Sabus mayeri de kanto de grupo na niya ki anak-anak ko kunaya ari kanuan de memetin nano ngibong. Kanto sinap.
Ay, kaya apun tabi ni kakaturoy kan di to group na rin. Ay, si kan katanota kanon di ting apong. Kanon ting apong jakong orang kan di. Yakun di terwal met. Jakong orang ako ting apong ena puto yon. Yakun terwal met. Dira ni kakong orang di jakong orang ako ting apong. Dira anadiki ni mewo teminis. Imin di di emosina wa yeja met. Nakon ting apong anya kanon jakong orang. Takai suwa ntai diki. Iborau inon na tek jaso ano no kanya isi rawari gara taidi kana no koni ngabong da kai suwa no na ai si suwa ri minte ngabong kwa kirimi ngwere go yango ye ba kona kakiwa de ko ngora yo de borau yo kwa kirimi ayo sabu suma yeri sangari ki beda bus maya kan de grup nani ne kaya tabi kakaturan de yo di beba ne bunti meto bus takan gorbo ka wanda ni ngaba ka kam korea mi feedback bukin to kongoran tadi kayo kam besin apa ay kabar pun ya kan tu guru nani lagi kau pang ayah ya kena ber akan tadi ngaya bayi track ya wose bang ayah akia ayah track kena beri takabin kabar pun ya bentar kabar pun ya kena kau juga de kau kan kau bubusi de takabin nak kau tinggal abung anak katayin kakaya nak kayu anak katayin wose nak kau tinggal abung besin apa sa ngora kuna yang kan dia anak kau nanya anak kau tadi kayu
Ay, kanta ba ni kuna mi ni kamasan kana kanta ay. Ah, kan kata ura ni kuna mi to kana ba kanta kana wo. Ah, si punta tani ngana ba de beba kana ya ka benen kuna mi kana ya ke de beba kan de takan tani ka perang ni meta daroi kan on tadi kayo ke de takan. Ayo, kaya punta pin ka kaya kuna yete. Kan de to group na ni ayo. Ah, de takatan nata. Ano ko mi kan de pandai ba kan tapi to. Di Sunday yan yung mga irayo. Di Sunday di ka rin mina. Yan ay itirili yon di tukuka parents. Punditan ti kongoran yon tayo di kayo. Kakawag ti merung. Kasi di Sunday ay yung mga irayo. Di Sunday di ka rin mina. Yan ay itirili yon tukuka. Yon tanan kuka ika parents. Ay kakonan ka merung at sirapat. Ay ka ana mga kasiya na ba. Amdeng ada kosan nataya. Ibugin ti ambas sa sumaya rin kante. Guru bayo. Kunaya rin.
Kanapa lugar kami yang sigirai. Ipun mga yon na ba de karakinan de may nga resibani niya ngoya sinapen nan rokontay na. Kampa sida pa. Yan kanya beba ya ko imetaw tayo yo. Ya kakawag ba na bunwari kinap. Ito ko de dakan de teman beba. Ino buwag Joshua na nateka. Era ba ta ko ngora ba ya metata? O ya ki katugina no, ngora ya kinana. Ino buwag daw ya. Era ba de feedback ay? Ati beba imi na yo dak. Erang indara ba ta ko ngora? Ike ere ke ya isipangara muan te kakawaki. Are ye tangko ye desa kapara-para jeta idi kiyai. Kampasin rapa. Kora pa na ba? Kora pa na ba de feedback? Adi de beba imi na yo dak. Ipon te metuan ni koka are ipon nagi katukinano te kapara-para. Ino buwag taw ya. Ino buwag taw ya. Irarapa di kapara-para sinang metataroy na ipon tuay ito ginanora. Nikan nungungura, nikan nungura ami kapara-para. Kora pa na ba ng feedback ng damero, nabog daw yan, nami comment. Ito ko mina yo, dira arum, nga nakukan merulong. Kora ba di sisiragin din, tayo di kayo. O kanta ni kapan ako di ngabong, nakuha ni kaya kaki. Sisirag kayo. Tira, aram, nga nakuha merulong. Ari kita, sisirag. Ano pag to eh. Takabi na niya ba yun, dok? Yay dire men kami iwan desa karo wine. Kami tiyan desa karo kaliki. Indong korongon yoto pa, takarabus, yay kupita kaya. Kora ba na pentabikan nam sisirag kayo. Au kanta ni kaban ako ting ngabong. Nakuha na namin mga buwa ka kinabe. Sisirag yun, mga kaya kinabe, nakunti, naganti ngabong. Tayo na nabe. Ari, puntayin te kaya kan sisirag may kaya kaya. Kamda sinap. Wara, di song wara. Sa mga ko na ba, yun, tugin de tayo kayo. Yaki, kawan, yaki katugin na no, yung wara, nanatya ka Joshua. Ndo na kime, maniwin kuna ki, ati metuan, dan naniniyakin ako yun, katua tayo nakuntay nga bong mga data na ko na ba arapuraw inon tete ka iso ito ki kawairan ni boraw iso ito ki kawairan ni boraw ara kay suwan tay di nga bong ni boraw inon tete ka away si suwan ki kanya na ba tebong ni boraw inon tete ka tebu mewa tebong ni boraw ko waya ki katuginan no te boraw kinan na tete ka jasu ba ita ko ba anya kanon tay di kayo sina mga katawroiran ni mga kamerunginan na pinakuntay nga bong basangan mga kunani kay taray si bangara wani punta tabas ni nga bong sa kamerunginan ako ni talmeorin ako ni ngabong sabi niya ni koin kami ni kaben ki kamaungan tayo di kayo sabi ni koin kami na kon ti talmeorin ako ni ngabong ikoro po ikay silagin ni kan miyang kami kamkonan rogo sabi ni koin kami met tukukuray at tumuangari sabi ni kon talmeoria aswar na kon ni ngabong nanabong tabu ang kakawaki na koin ni kaben ngay day ka no met. Ay, dito ba rin kumelo mayay? Dito ba rin kukunan nung panaw mayay, yabon na nga, tiya ka man ni kakaitaw. Dito di kayo, ibugin do, timet to amin, andoro ni, nung tukongora, tibaraw inon na tiya ka tiyaswa. Na imuana ni karukuha, sero kundi, narakono kong tayo di kita tayo. Arakanta ni nga, pas sinakain ni baraw miyang kami, ni karukuha, tukin, narapong ni baraw. Kay ni karukuha, korona, dito bumiyaw. Ikakaitawin kami, ay bugin na mitay, akam timetuan na nga. Ako katikirain kami noon natabas sa sabi na noon tayo yung. Joshua, nakapayin kami ni kaban eh. Ang roning kami noon na natabas sa iyo. Sina kainiran taro sa poperagi taro. Sinaboy ko skay daw tamera Joshua. Ibugin kanuan tayo di kayo. Kura ba kayo kwasan ng anira sa pangarera ng kakawak.
Ibugin merurung ira. Pun narom tiasu apa ko tangirira pasina merurung. Sibusi ko tamera ko na buokira. Nikai didira ni kawairan tahin ako. Pasina time tuan dini at merurung tahin ako. Pasongan kapesan ni buakim. Songan ni merurung nako nako antitiakin ko antakaruay ko nako yaki-yaki na nuam tiak. Sabusi ko tamera ko nakawakin nila nun tayo di kayo ang ronira. Nanora ya papa kibaskan noa otan dangay ng tabas. Ngana poroy menanum tamera ko biya karakoy dayay. Pasina ben ni ko takyo antero mauri ko nampung hatap. Si kanta ni ngayon na bitaso baskan no kana ba mga tayo di kintay ngabong. Pasina mga rita na ba pora unon nam tiaka. Ngana poroy menanum tamera ko biya karakoy dayay sa pusiko. Abio karog pa ni kapen irura inon nam tabas sa iyo may poroy menanum. Pai kay arator ni kani ko sa kororoy, men kororoy na si May Yesu Kristo. Apo ni ngay araw war sa kamay. Amen. Era pa nautia kali ni kakaitaw ni karapara na komenta di kayo. En tikiraw ikaw na mitay di kayo. Good night. Happy Sabbath ni kapan. Ay, rakorag sa penin ako. May buki may kay. Ako tiketan pa sa kay nira. Sa kukulina ba pakanood day.